Welcome to my vlog, Kapares, Mami TV in the house show. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga kapares. Ngayon ito yung bagong pisto natin, Taguig Pateros District Hospital mga kapares. Bago gusto lumayo, Taguig Pateros District Hospital. Location natin. Ngayon papakita natin yung punong pares natin. Oh my God! Wow! Oh my God! Wow! Oh my God! Wow! Oh my God! Wow! Sarap. Magandang hapon mga kapares. So ngayon kakarating lang ng Palawang Salang mga pares. Kita nyo naman yan mga pares. Bawat halo punong-puno yan mga pares. So ngayon dahil nakaide dito sa Taguig Pateros District Hospital mga pares. Yan kita nyo ang pag inalo mga pares. Yan guys, rice punong-puno